kayong lahat. Kumusta mga bilab? Ayan. Pag-usapan natin ngayon ay paano mag-edit gamit ang Kinemaster. Kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutang click like, bell all, at subscribe na rin para lagi kang ma-notify tuwing mag-upload ako ng bagong video. Ayan. Tara! Punta tayo sa Kinemaster. So, kung wala ka bang Kinemaster, pumunta ka lang sa Google Play at i-download ang Kinemaster. So, once na-download mo na, ayan, so let's start na. Click lang natin tong Kinemaster. Tapos, i-click natin itong plus dito. Ito siya, plus. Ang pipiliin ko ay 16:9 para sa YouTube. Tapos, click na natin o pili tayo ng video na i-edit natin. So, ito, touch natin ng screen, hilain ko lang siya pabalik. Yan. Kung gusto natin, ito yung mga application na pwede natin gamitin. Pag click ko ng play, ito siya, magpi-play siya. Tanggalin ko lang yung music. Ay, tanggalin ko lang yung sound. So, yan. Kung split at gusto nating mag-add ng kahit na ano or may gusto tayong edit natin yung video. Ayan. Click natin ganyan. Tapos itong parang gunting na ito. Ayan. Pwede nating gamitin trim by left or trim by right. Else naman, kung pwede natin siya lagyan ng split and freeze, ganon. Ito yun. I-delete yung nasa left or nasa right yun. Insert lang natin yung split and insert freeze. I-freeze natin siya. So, tanggalin ko na lang yan kasi nga, paano naman mag-delete ng mga ayaw natin sa video natin? Click lang natin. Yan. Tapos, ito yung nasa kaliwa, click natin yan. Ayan, nabura na siya ulit. Tapos, kung gusto naman natin mag-insert ng kahit na ano sa video natin, i-click natin itong overlay. Ayan. Tapos, pili na tayo kung ano yung gusto nating insert. Insert ako ng text. Halimbawa, subscribe, ganon. Ayan. Ayan, nandito na siya diba? Tapos, kung gusto naman nating baguhin yung kulay, click lang natin ito. Tapos, pili tayo ng kulay na gusto natin. Halimbawa, yung red. Ayan, naging red na siya, diba? Tapos, animation. Yung animation is pipili tayo ng animation. Kung gusto natin pop out, yung pop out, ipakita ko siya kung paano yan. Nag-pop out siya. Magpa-pop up ganyan yung text na nilagay natin sa video natin or fade. Yan, mag-fade siya. Tapos slide naman ito. Ayan. Slide right, slide up, slide down, clockwise. Ayan. So, ganyan. Ganun lang yung paglagay. Kung gusto naman natin maglagay ng text or overlay, lang natin yon. Tapos, pili na tayo dito. Ayan, mga icons. For example, gusto mo maglagay ng emoji. Ganyan lang. Tapos, kung gusto nating paliitan or adjust yung size, ito, pindutin lang natin yan. Ayan. Tapos, so, ganun lang maglagay. Paano naman i-delete yung mga nilagay natin kung ayaw natin? Click lang natin ulit yan. Tapos, lalabas yung ito. Ayan, parang basurahan dyan. Tapos, ito ulit yung isa. Click ulit yung parang basurahan yan. So, yun, nawala na siya. Kung gusto naman natin maglagay ng kahit na anong picture or mga notes na sa video natin, dito tayo magpa-pop up siya. Yun, ilagay lang natin yung, halimbawa ito, ilagay ko lang siya as in example, itong picture ko na to. Yan.
Tapos, animation. Animation, ayun, magpa-pop up siya. Pili ulit tayo kung gusto natin mag-pop up, fade, yan. Tapos yung video naman natin, kung gusto natin siyang speed or ito siya. Pipili tayo dito ng kung gusto natin 4 times or normal, yan. So, ito lang siya. Ito yung mga pagpipilian natin. So, yun. So, tanggalin ko na lang ulit yung... So, i-play ko siya para makita natin. So, yan. Ayan. Di ba nag-pop up na siya dun sa kanan ko? Yan lang yung mga gagawin. Very easy lang siya. Filter. Ayan. Kung gusto naman natin mag-filter or mag-blur, ayan. Ito lang yung mga gagamitin natin. Di ba? Ayan. Tapos, kung ayaw naman natin, ibalik, pinutin lang natin itong nasa kabila. Ayan. Tapos, babalik ulit siya sa dati. Minsan may mga video tayo na gusto nating i-blur or effect, ganon. Ayan. Paano maglagay ng music ng video natin? Click lang natin tong music. Ayan. Tapos, yung mga sound effect, SFX yun, yung mga sound effect. Halimbawa yung bell. Ayan. Click lang natin yun para i-play or pakinggan. Kung gusto mo naman siyang gamitin, click lang natin yung plus. Ayan. Kung may mga recorded ka o kinuha ka mga music sa audio library, i-check mo lang yung recorded, ayan, para lalabas na siya. Kung yun yung gagamitin. Ito yung mga songs naman na available. Kung gusto man nating lagyan ng audio yung video natin, click lang natin yung record audio na yan. Halimbawa, mag-record ka ng video na walang sound. Tapos, habang nagpi-play yung video mo yon, pwede ka magsalita or i-record mo yung mga sound na gusto mo or salita yon habang nagpi-play yung video mo yan. Click lang yung allow. Tapos, i-click ko start. Hello, kamusta po kayong lahat? Ayan. Ayan. Hello, kamusta po kayong lahat? Ayan. Ayan na. Okay. Ganun lang. Paano lagyan ng sound or paano mag-record ng voice sa mga video natin. So, yan. Mga basic lang na pag-i-edit sa mga video natin. Yan. Very easy lang. Thank you for watching.